Hi everyone, this is me again, Laika, and welcome back to my channel. Ayan, for today's video, nakita nyo naman sa title, maglalagay ako ng contact lens for the first time. Actually, hindi pala ito yung first time, mga pag third time ko na to. Kasi yung first and second na sumubok ako, hindi siya naging successful. Kasi nga, hindi ko alam kung paano siya ilagay, natatakot ako. Ganyan pa lang ako, sumasakit na yung mata ko, naluluha na ako. So, failed lahat ng aking pag-try dati. Pero ngayon, ayan, nilakasan ako ng loob na mag-contact lens na. Kasi, di ba nga, ayan, nagpa-practice ako mag-makeup, gumagawa ako ng mga makeup look, and ang laki ng impact kapag naka-contact lens ka. So, yun talaga yung reason kung bakit ako bumili. And, although merong grade yung mata ko, walang grado yung binili ko. Kasi yung may grado is mas mahal siya, and hindi ko na kasi alam kung ano yung grado ng mata ko ngayon. Kaya, ayun nga, yung walang grado yung binili ko. Actually guys, kaka-receive ko lang nito ngayon, kakauwi ko lang, and itatry ko na siya kaagad. Naisip ko na i-video yung paglalagay ko ng contact lens for the first time, kasi pag naging successful to, may sobrang proud ako sa sarili ko, kasi nga, ayun nga, naging failed nga yung try ko dati, and ito pala siya guys, ayan. Order ako ng dalawa. Kung napapansin nyo, magkaiba sila ng packaging o lalagyanan, kasi magkaiba talaga sila. So, itong si Sparkle Classic something. Ito yung parang regular na contact lens lang. So, ang color nito is Fresh Radiance Brown. So, brown siya. And this is 175 pesos. Ilalagay ko na lang dito yung kanilang picture siguro kapag nakalagay sa mata. Pero hindi ko yan mata. Yun yung kanilang picture. Yun yung pinopost nila. So, ito namang isa is Rainbow Power Green. So, Lotica naman siya. So, ito yung parang mas mahal kaysa dito sa regular nila. This is 195 pesos. Although itong mga contact lens na to guys, ay nakita ko na rin sa Shopee. May iba nga na mas mura pa. May iba naman na mas mahal pa yung benta. Dito na lang ako bumili kasi yung seller nito is taga dito lang din sa amin. So, hindi na ako mahahassle sa mga padala-padala, ganun. Kasi pwede naman kaming mag-meet. So, bukod dito sa dalawa na to, bumili na rin ako ng solution. Ayan, nagbebenta sila ng mini solution lang dahil napakaliit lang niya. 40 ml lang to. This is 35 pesos. Hindi naman ako palagi magko-contact lens, kaya ito lang muna yung binili ko. Isa lang and konti lang. Kasi hindi ko naman siya mabilis mauubos. Medyo kinakabahan na ako ngayon kasi alam ko na maluluha talaga ako. Sobrang bilis ko pa namang umiyak, and sana maging successful tong video na to. Nakakakaba talaga kapag first time, and sabi nila, normal lang daw na sumakit yung mata sa first time, basta ipipikit-pikit mo lang siyang ganun. Magiging comfortable din yung mata mo. I think ang gagamitin ko muna is itong kanilang regular, which is brown yung color. By the way guys, ayan, meron na rin siyang free na case. So ito yung case niya guys, may nakalagay dito na So, ito yung case niya guys, may nakalagay dito na left and right. Kapag daw unang nilagay mo yung contact lens mo sa mata mo at pagkatanggal mo sa kanya, huwag mong kakalimutan na kung ano yung nilagay mo sa right, yun din dapat yung ilagay mo dito sa right, and kung ano yung sa left, yun lang dapat yung sa left. Bawal mo kasi silang parang mapaghalo, ganun, para maiwasan daw yung infection. Ayan, ito na sila. So, nakalagay dito guys na this is good for 1 year kapag nabuksan mo na siya. Pero pag hindi mo pa siya nabubuksan, yung nakaganito lang siya na close, ang shelf life daw nito ay 2 to 3 years ata. Basta ganun siya. So, ito guys, bubuksan ko na siya. Ay! Hala, ba't ganun? Paano to buksan? Ba't ito lang yung nabuksan? Meron siyang parang lata, ganun. Ganun pala yun. Ayan, tanggal na siya. Talagang sealed na sealed pala siya. So, ibig sabihin, ito yung first time na mabubuksan ko siya after siyang malabas doon sa company. O, company tayo. Ayan na, na-open ko na siya. So, paano ko siya makukuha? Lalagay ko muna yung solution dito para maano na siya. Oh, ayan na, napunta na siya doon. Ayan, napunta na siya dito. Bago ko siya hawakan, guys, kailangan daw malinis ang kamay. Kaya, ayan, meron tayo ditong alcohol. Actually, may mascara nga ako sa ilalim ng mata ko, pero tinanggal ko kasi para hindi siya makasagabal. Ito, nahahawakan ko na siya. Ito na siya, guys. Ano ba yan? Baliktad yung hawak ko. Paano ba? Hoy! Huwag niyo gagawin yan, ha? Magpabobo! Ayaw mapasok. Ba't ganun? Hala, nahulog siya. Ang hirap. Paano ba ito mapasok? Ano ba yan? Pikit kasi ng pikit yung mata ko eh. Naluluha na ako. Wala pang nakalagay. Wait lang guys, babalikan ko kayo. Doon muna ako haharap sa salamin na malaki. 2,000 years later. Ayan guys, finally nalagay ko na siya.
Parang may alikabok sa mata ko, naiiyak ako. Ano, naluluha ako. Pero, saya! Kasi nalagay ko na siya. Pero naluluha lang ako. Wait lang. Nagmumuta na ako. So, kailangan ipikit-pikit daw yung mata para maging comfortable daw yung contact lens. Nalagay ko na siya. So, paano ko ito matatanggal mamaya? Kaya pala guys, ang tagal ko siyang nalagay sa mata ko. Kasi, pasmado kasi ako. Dumudulas yung kamay ko. Itong finger ko na to, dumudulas siya. So, hindi ko nabubuka ng maayos yung mata ko. So, kailangan pala talaga, bukang-buka yung mata. Para, isahang ganunan lang siya. Oh my God, nalagay ko na siya. Ayan guys, medyo komportable na ako. And wala na yung feeling na parang may alikabok na something sa mata ko. And grabe ang struggle ko sa paglagay ha. Yung feeling is parang ang labo lang ng mata ko na to, no. I think nalagay ko naman ng maayos no. O, kailangan ko itaas ng konti pa. Pero ayan siya guys. Oh my God, finally nalagay ko na siya dito sa aking kabilang mata. So this is my right. Kaya kailangan kong tandaan. Ilalagay ko sa case na right is ito lang. Tapos sa left is left lang. So isang mata pa lang yun. Ilagay na natin yung sa kabila. Ayan guys, kakatapos ko na ilagay yung dito sa kabila, which is aking left na eye. So in fairness naman guys, mas mabilis ko siyang nalagay at hindi nagluha yung left na mata ko. Dito lang talaga ako sa right kanina, sobrang nahirapan. And kasi nga yun pala, kailangan talaga ganun, buka talaga yung mata. And wait lang, pipikit-pikit lang ako para mas maging comfortable yung mata ko. So, ayan guys, ito na siya after ilang minutes and yung feeling ko ngayon is parang may something talaga sa mata ko. Hindi pa rin nawawala yung ganong feeling. Medyo blurry yung paningin ko. Alam mo yung pagbagong gising ka, di ba? Parang pag gumanon ka, medyo malabo-labo pa yung paningin mo. Parang ganon siya. So, sobrang perfect ng ganitong contact lens. If ever man na may grade yung mata mo, sobrang perfect siya kasi maganda na yung mata mo, lilinaw pa, di ba? Pero may mga contact lens naman na meron silang grado pero walang design. So, depende naman sa inyo kung ano yung gusto nyong bilhin. Itong binili ko kasi na sinuot ko ngayon is yung pinaka-regular talaga na contact lens. So, itong isa na binili ko is green naman siya. And sasanayin ko muna yung sarili ko na suotin to. Para sa susunod, lalo na kapag tinry ko na to ay hindi na ako mahirapan. So, yan lang guys. I'm so happy na naging successful itong aking third attempt na maglagay ng contact lens. So guys, tatanggalin ko na siya ngayon kasi hindi talaga ako sanay na parang may something sa mata ko and hindi ko naman na siya magagamit kasi tapos na ako mag-picture-picture. So kailangan malinis ulit ang ating kamay. Ayaw niya matanggal. Yun! Natanggal na siya! Ilalagay ko na siya dito sa right. Ayan, tanggal na siya. Tuwang-tuwa ako kasi parang nakaluwag-luwag na yung mata ko. So, ayan na si right and left. Tapos, lalagyan ko na muna siya ng solution bago ko siya takpan. So, lalagay na natin si right. And then, si left. Ayan na siya. Ayan, ang sarap sa feeling para ako natanggalan ng alikabok sa mata, no? So, yan guys, kung gusto nyo rin bumili, ilalagay ko na lang yung link ng kanilang Facebook page sa description box sa baba dahil marami pa silang designs. And that's all for today's video. Thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo and nakatulong ako sa inyo. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe and hit the notification bell para mag-i-update kayo sa mga next videos ko. Thank you again for watching and see you on my next vlogs. Bye!